kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Sa iyong avid listener sa programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. I am your avid listeners to your program, Stagnant of Your Life. Itago na lang ko sa pangalang Barbara. Yes, my name is Barbara. Taga Ecoland Subdivision Phase 1. From Ecoland Subdivision Phase 1. Minyo na ko kang Roy, ug doon na may usa ka buok anak. My husband is Roy. We have one little children, yes. 5 ka buwan pa itaw ng among baby boy. 5 months old. Usa ka pulis ang akong bana nga si Roy. My husband is police. Police cop. I'll rep. Huwag nahadlok ko nga paparehas sa ubang babae. I am afraid of the dark. I don't want, like the other girls is the victims of police prison, police brutality. Gabasin niya binuangan lang sila mga partner pod ng mga pulis. Because many police go to the left and go to the right. Mao nang nag-inisog ko batok sa kung banang si Roy. That's why I like Angry Birds. Because of Roy. Apan, But dito na nagsugod ang Gapnod sa kong kinabuhi. this is the story of the stagnant of my life. O ginini, ang naitabo. Hindi but happy. Mao na akong gingon sa imo, Marie.
Di ka magsilikon, wala na mga pulis. Mga lalaki, ng mga kuwan, mayroon sa storya, o niya paguman. Mari tinuod ka, mari ka to ng pulis ka taga-buyon. O, kato, kay, alang-alang man. Ayoko yan, napistorya mari mo, makasapot ka. Wala na rin ako nimo, ha? Ano nagilang mga kami? Kaya nga naman, nag-operasyon na sila. Ha? Kabalo naman, day ka. Nanguta na pa man, Jud ka. Ayoko na, bautan na mari siya pastoryahan kung yun siya sa pulis. Sige, istorya, Ben. O sige, istoryahan mi. Bago ka ni uli yung buhol, sila itabo. Anak. Sinte! Dali niya, ikaw rin may reklamo, baut na tag-uras, ha? Mare, sige na, Mare. Kay Kuan, Mare. Nag-ilistan ko niya, Mari. Yung sa kagi, Gilistan ko niya bago. tagam ka. Alam ang daan na magugagnaong. Siguro lalaki mo makuha nga mo, rockstar mo kay Gugagod. Samang yun. Pero mare, tabalaan ba mo nga? Iyong nanay na hitabo. Pagkabuti mo dito, nagbulag mo. Nagbulag mo dito, Mare. Wala, Mari. Nandiyaman mo. Hilak na. Katawa naman niya, buhilak mo. Siguro hindi nagagawas kayo sa kabuhok pa. Nasunog sa mintal mo, di ba? Hilak na lang kung mare. Pwede mo hangyo. Mare, hilak, Mare, oy. Para manindot itong drama, ikaw ba? Sige na. Drama mo ng pwede mo. Dapat mo hilak ka. Nung sanay ka. Sige na magtingsi, Mare. Wala kang aning-aning, Mare. Huwag hindi nagagawas pa. Hoy, manawagan ko. Mga hindi nagagawas pag umagsunog sa mintal. Nabinaw, nanridakpan yun eh. Maninood naman mo. O, nakalibig ako. Apong ba na nga pulis yung anak pa ikibuhat sa kuha. Unsa? Kinagawangan sa ko. Taga mo. Di ba kasi yun siya sibo niya na hindi yung ikakita nito. Pauna mo na yung makasakaran sa mga pulis. Mga na akong O, dito. nakita ko ng imong bana. Bantay ka na kay Jura. Ano ba na imong bana? Kasakaran akong paano ng pulis. Roy, nausa rin ang mata ni mo. Maring, nabuta ka sa iturahan. Di na siya gwapo. Adalito lang yun na siya sa pero di na siya magsilbi na ako. Si Paldo. Wala na mo na asawa na. Karingawan ko na imong bana ba? Hoy, Mare, di na kayo. Hadlok na nga akong bana sa kuha, Mare. Susado pa karon, sugod karon mag... Marsyalo na kasi ni Balay. Usa man ay may lain pa. Kuya, usa man. Maghilak ka, gusto kaming anak ka. Di ko gusto maghilak ko. Ako maghilak? No way. Over my dead body. Sige, balita, duha na ang nakatakas. Manong karon ka lang? Ay, Manong karon ka lang? Tumaga ka! life ko. Ba? Ay ko yung life ko. Uy! Nauro ka na ito mabaho sa Blin 46 ba? Sa prima ni mo. Eh, Uy! Sa mga malabay mga... gusto ka guwapon ko ng kuhan? Kaning kanda ko kayo pangana. Ay, buta ko na eh. Ay, relax ba? Sabi ni tabo ni mo na. Naglagot ako na kita bukon ko na sa kunaong, ha? Ha? Bunggag na kunaong! Ay, yung naong ni mo. Life ko ay, ginabungkag ang... Ayaw ko ganun Naong na. mo, ang planggana, pati ng wara ka, no? Sabi problema ni Gusto mo. ka? Pagkagunan ko na si Mua. Asa kakikan? Naglibo ko ganihan. Relibo! Sige na lang, relibo! Sige, relibo! Usa ba? Singkahan ko ni mo, gisingkahan ko ni mo, ha? O sa'yo mo ko sabi ako, binato na ko ng imong balibo sa kwan, may imong patilya ni mo. Kanip. Agagay mapahag na kong patilya. Kanip patilya ni mo, nga mura na kato si Aning Fernando. Agay life ko, usa ba? Ingo ka kapag puno na ang salop, ay ko gana na, bisan pag... Ano pagkalisang ni mo, ha? Life ko, naglibo lang ko sa kaubang polis, nalangan sa kay nanganak po di ang kwan. Wa ko yung anak ng iyang asawa. Agay. Ang saman. Wala lagi ko Ayaw ko nagbinuang. ka na, ha? Bata, nagilak ko. Tergason ko na yung anak ron. Sige. Sabi
ko sa liwanag. Baby. Sige kaglaang hadugay kay ka. Ay kapati ka ng style ninyo. Kamara mong sagarang mga laki, mga mangingilad kayo mo sa inyong mga asawa. Wala lagi. Ha? La la la. Malubay ato ka nga. Malubay ato ka sa abilidad ni mo do. Mag-ilis ako, bay. Pag-ilis sa may pag-ilis ito. Samtang ka-ilis ka, bitbita ng bata. Ganito sa ba? Para mag-ilis. Lisod kayo. Kulitin ng bata sa pungkol ka. Ha? Ano yun na? Pag-ilis! Life ko. Ganito sa ni bata. Baka mag-ilis ko. Saan ang pag-ilis ka na ko yung ginawin ng bata? Iyo, sukat ka ron. Diri ka matulog sa... Sukat ka ron. Diri ka matulog sa sala. Diri ka matulog sa kwarto. Ha? Life ko ay ganigana. Life ko. Lainan ni mo life ko. Ay, maulawag ta. Na pulis pa naman. Kunya mag... Pulis man ka no? Naiduyan no? Dito ka na sa punuan na ng tugas. Diya og sa kanang kay Mito. Diya kang tulog. Life ko ay ganipagana. Life ko. Nanay moskitero, ikaw gol, di ka lamukol na. Sige na, mag-ilis ko ba? Pag-ilis ito, bitbita ng bata. Kaya matulog na ko. Pinawa tayo. Diya ka na. Life ko. Diya ka na. Katuog diya. Life ko, masudla ko kay nagkakiglamok dari. Ang portahan ron, kay gubuon ko rin yung balay. Life ko. Sudla ko, life ko. Tumulog naman eh. Life ko. Life ko, pasudla ko ba kayo na? Lain na ba na ba sa muuwang ang iro? Kaya natin dilihan mo na ito. O diba, di ko na pasudlong. Ay, lalo sa manitsit. Life ko. Pasudla ko ba kayo na manitsit ba? Sabay na kaya tulog mismo mo na. Masang ka, ha? Kanya mong ba? Atong tip. Atong tip lang, Rebe. Diya ka na. Anak, tulan na yung pinto. Bok, lain bok. Bok, sama ka, Bok? Anong lago mo ganyan yung mata, Bok? Ikaw lang sa magkaba na magkagisipa ko ang bok. Nagbayo ang puting tidyan. Ang tag-iya si Jojo Jinang ang ako puting tidyan. Ikaw, Kabo, ayaw, sige na, Kabo. Ikaw kalbo, ayaw po ba? Ayaw ko gana kalbo. Ay, Sarge, problema mo, Sarge. Oh, la, sas. Slide ko na gabiki. Nagum lagi ng imong balag. Di lagi napantay ng nipis yung pikas patilya na. Yung pikas patilya kay Baga. Bok, bulag na pahak man na yung patilya. Bulag gilaron. Okay na, murag yaksay ah. Kabo, ay na kasi ikaw ang kabo, ikaw. Ikaw kalbo, ilom da. Murag agnaw kabo ba? Bro, ano doon na yun, bro. Ikaw, musta na, bro. Bro, Leon. Ako, dili ako kay nagtanaw ko, naglago kita tao diri nga kwan. Ipakita nga usa ka wantin. Mau ba, bro, Leo? Kailangan. Gani. Tamangan na rin pakita, kailangan eh. Kailan po ko na. Wala ako ipakita kayo. Usa ka. Salamat. Murag ba, mali ka itong gamay tao, murag daw tumboy. Mau siguro na. Mga siguro ni. Pakitaan ka. Ba't siguro na. Oh, tagita. Sige, problema na. Ako lang, 4 po ko ka dahon ko ninyo. Nagdako din ko, ano. Nagdako din PM Light. Kana kang ganahan. PM Light, ang kondisyon sa mga way, ambisyon. Kadali lang kayo, ha. Let's go. Nada ko mga kaubang pulis Kunya na. ko na, wala mo ka na nila. Ikaw ba? Dagay pulutan niya, mi. Ha? Pulutan? Sa ating pinagod. Ay, kung alam na, ay, kung alam na. Dali may pulutan, ha? Okay na, natin pulutan.
Bakit na kinaan ako na bakit ka magpa... Ay, kupadlo ka ng mga asawa na to. Ako asawa? Ay, dagoy mo yung kabuto na lang pag ako sa photos ba? Ako asawa nga, paluduhon ko na permanente. Ako asawa yun kay layo pa kayo ko gadagan na. Nagdagan na, naghandok na ba? Gadagan na, dalag budal, padong nako. Pero kumitsara ko na, pero Ikaw, Judio, kumitsara. talawan juga. Lewat juga itong palog ba? Mga talawan juga yun. Ayaw ko ka na. Unsa man ka. Dio is my name. Sige, tagay na. Dio is my name. Cha-cha-cha. Dala niyo mga pulutan mga pungkol, dala mo. Dala niyo pulutan pasensya naman na yung pulutan ha. Yung corn beef mo, corn lang ko sana, corn lang ko sa unahon Ang baka na gagida ko pa. Corn dia. Life ko, unsa man nga, loaf bread naman eh. Di ba beef loaf ang gingon? Ano loaf bread namin na Beef. Ang beef asa day. Papa, gagida ko pa na mong beef. Yan mo. Ay, imuon sa katabang ani. Ay, may mga pulis diha nga mga kuan. Malakiro payo. Siyempre, Nakakagipang biktima. Iba niya mga asawa nagsigool kay kuan biktima sa pulis. Taon. o sa man nakatidod na. Wala ko na, nagpulis rin nga na, nagumang DJ diha, nagumang mga siman. Bud, sugan mo asawa mo di. Bakit magkano mga asawa mo? Taghando ka na mo? Masawa niyo di tagal maaskin na isugan no. Sana. Wala na ka masuna. Ano ko na siya, anong ako mo ka na. Sige, makagyo ko ninyo diha kay nagbit-bit lang ako ri Armalite. Sige na na. Sige, strapingon tamong tanan diha ron. Sige, sat lang may kagulan na Ako, basin na siguro ko. Madamay ko anong Ikaw, di yun. asawa ni mo, mga isog ka ni mong asawa ni mo. Oh, nagpulutan o, mais. O, pasensya na mo, kay corn beef o tanak. Kinako pa man daw ang baka di. Sa balay lang kong kaon. Sa balay lang kong mukaon kay. Diabetic pa ako, mais, may tirada na ako. Look bread. Oh, wa pa may beef loaf bread lang sa. Gusto ko yung kamukaon ng galing. Gusto mo kayo kamukaon ng lupil pero kay Guliat. Hindi, nalagay mo na rin si Tiban doon. Tiban eh. Lala ko. Asa naman ka din? Pasir ako na. Ay, mo na, kay Madlok, magpugas sa mga asawa pa. Isog na tagdaang daw, talawan ka kasing-kasing. Layo para asa ka rin lugar inyo ha. Sa Ikulan. layo pa ang job ako. Sige, ingat, may. Sige. Kuya, usaw mo ni X, kita na lang eh. Basi na lang ko. Asawa ni mo nga. Sige, pamundak na yung asawa eh. Ay, sa pagilay mga lagunon dire, muratang wala nila. Mabuktot na tang nilapaan eh. Ay, bata ako. Pipita na yung bata. Ay, di sa Kaya ko hila. Namilo ko dito. Ay, pagkaklit na yung mga anak dahil mo. Sige na, nakabisita ba bida naman? Di Usa man? naman yung bata. Di Basta man, nakabisita. palabihon mo ni mga bisita ni mo. Mabili mo nagkita. Alo-alo mo magkita ni. Bunitisan na nito ba? Ikaw ni mo kunin ka na punggol ka. Ha? Hilangin ko. Ang kasi kang la, diha. Huwag katakbaw na wala mga uban mo. Puro naman ang mga gwapo. Taka ni. Kita mo ni. Say, kita na siguro ko say. Pamalig ko yung pag-alad, pamalig kong tangkong di ay. Ay, ako po, gitext ko sa akong misis ko. Balong palangga, kaya ako na akong misis. May pasis ako, Hindi ko gusto ko magsilak na akong misis. Muna na lang po misasa. Kita na lang ta sa atong kwan. Sa presintaw, dito mga presya. Sige, ingat mo. Tandaan na nakawan eh. Ikaw ba? Ang sa ay ko ano na. Di, ako pasabot. Ay ko sing-sing-kahi ha. Pauli na ako sila, kaya akong manda. Kuya, ano mas iba kasing-kasing ka niya? Ano ko ni Singka, nakuratan ako kay ubo mo ko. Wala na, ay ko ka na ha? Pagtaro ka ng kinabuhay ni mo ha? Nagtarong lay ko sila. Sige na, bitbitan ng bata. Ang tiyosang silik oh. Nagunit kong bata. Ay, hindi ka mo pang? Saan ka nabibit ng bata?
panglaba, niya paguman, pang nilig niya. Ay, kapoy ko, kay mamlansa pa yung niya. Ay, ko rin pamlansa. Mulakaw ko. Grabe po ka. Duty pa ko. Pasan na naman ang lihok yan. Bro, kakulod ang lihok na. Tonight I want you by my side. Tell me what to do. Tell me what to do to feel better. Tell me what to do. Tell me what to do to feel Kaya tayo gubat, ang dahil na mo. O tayo, pero minagiyahag yun. Abat-abat na matane. Ay! Sarge! Ay, nagluya magka. Sa man nagkurok-kurok man ay mong kamot. Pagkapi sa akin. Sila, manerbius kong sa muna na. Ay, Oy, mga sergeant. Kumusta naman mga sergeant? okay na bro. Uy, para magluya kay Kasard, para magana, Tulog ba? magaganahe sa mo ang trabaho. Uli sa day ka. Sa man ay mong bukto na buk na mo naman nagdakuan na pasok tansya na malantsa ka. Bitaw. Ako na tiguwag na lang ko. Piwan lang gapon ko pero wadyo ko kaagi yung pambalantsa. Ako kaya yung kabalong ko kagi panghugas plato. Ano na sa kuha tayo? Uloy. Awasawa, hanggang kaya ko na. Na malantsa si Mrs. O niya, nasagiran ako ba natug na manggugod. Butang niya sa baba. Obang niyang ano nga. Nalagi na kinarasan ni mong likod. Ay, lain din ko ba sa mga tol ko kay mo lakra na yun. Mo niya kung panit lang. Hindi man daw kay kagwapo, pero nilim mo mga lakraman. Sige. Eh? Nalagi 5 fingers yung mga aping lagi ni sa walang bahay. Be, mo kamot, be. Ay, linibaho mang chlorine, be. Naglabadog ka. Ako, bisang piuwan lang ko, pero wadyo ko para labas sa kumisit. Luya ni mo sa luya. Ako anong humulan. Ako asawa, ako perminting humulan. Makan niya yung Bali-balihon pala na akong humol. Puy, nagpamuli na lang sa inyo, magpahuway ka. Nako kami ni Bala din eh. Minus mampun kayo, zero crime man. Tingnan na rito, Sarge. Kahit ako rin pala rin sa presidente, Sarge. Ay, sige lang, diri na lang ko ba? Masuguan mo ko sa balay, may pwede na. Diri na lang ko. Mabita po ng uban niya. Atong driver ato nga si Alan Big, suguon ako to, mabawas ko. Text na siya sa iyang kwan. Iyang Mapagiri na amigo. nagbago na itong driver, ha? Matara niya, oy. Mauna, hindi ko sa inyo, ha? Tingnan na kayo ng paligid ng pulis. Ay, dugulo. Kasi garaglaw na ng mata ni mo. Wala sigang pala. Kato imong nguyab na pulis, yung bana pulis. Kadarit kayo to. Yan na inyo, di mo uyab. Tarawa ko, yung mga bana, pati luya. Luya kayo kung bana sa kuwa. Mo iting laba, mo iting hugas plato. Batay bata. Kabalo sa day. Ayun pala, babe, na yung mumbano. Ay, basig mangita, naglain ko. Hoy! Tistingi ba? Hutkan ko lang kumingking. Di ba sabi na ko to ako, wala naman nangita pong lain. Wala. Di ka nakablit ba? Ang sa? Imoy? Alam nga nung ikaw, tarawar ako do? Pwede ka, Mari. Mari, ayaw ito pala, Bi. Mari, kaya ba sino niyang magkita naglain, Mari? Ay, di naman ko na kung banay. Kanakadlong na kung bana na ako. Pulis ba yan, Mari? Niya imong palabo niya, paplantsahon. Ayaw ko na na, Mari. Ay, nga. Kabalo ka na kung bana hadlong na buwak eh. Dagan mo kayo nagmadungan ako, nga dagan kayo na siyang babae. Pero sa kwa din na siya magsilbi. Pero ayaw lang lagi pala, Bi. Kaya ba sino niyang na, mangita din naglain, Testing ka. Wadyo ko na hadlong kung makita na Ay, siyang lain. maskin pa. Di ka mahadlok, tanawa.
Mao ba? Mao ba, Mare? Pangita niyo ng lain, Mari. Dili na tinood, Mare. Ito lang nasa kuha. Ayaw kay palabihin mong banag kulata, uy. Dili lang, Mare. Dili na makita ka naman. Nasa kuha, Mare. Wala ka. Tiyan! Oh, asa gikan light ko? Ayun, sige. Nalaban ako, Ay, sige, nawalansan ako, nalaban ako. nagluto na ko. Ang bata natulog na. Gusto na ko problema. Onya, imo na tong kwandang Katanan, gisugo ni mo. Ako naglimpyo ng sandayong. Kaya ako, Nilig na ko sa gawas. Tubig, puno na ako ng drum sa CR. Ano na kayo problema? giyabuan na to ni mo si Silaw ka na Pitak akong baboy. Oo, tanan. Ibalin ako sa kwarto. Ang nagbuha. Nabitaw. Juan, Ayaw ko ka na, life ko. ayaw ko nga na naabang. Istorya ka sa kumara ka nagbugal-bugal pa. Wala ko na bugal-bugal. Inga na taga kamahal. So di man mo kinala marsaluhon ko di mo kay palangga man tika. Unsa? Reklamo na ka sa akong akong pamalaka dire, akong pamalao dis balay. Wala ko na reklamo. Pero ako mo bilang. Ayaw ko ka na na! Ayaw ko ka na na! Ha? Ayaw ko ka na na! Manda! Kaspa! Kaspa ka, oh. Kaspa ka. Alam ka, sigang pulaw. Talawan, nagawasan ng kaspa ni mo. Gusto mo gini mapulaw nga paplantsahon palabhon tani mo gabing dako. Gusto ko di mabilan ang bantay pa kong bata. Anan, magkana kay training police man ka. Ito, Ha? kung di lang yung kernel yung mga mahan, bagibiyaan naman yung tika ba? Asa to ba, nagmahay ka. Nagmahay ka. Wala, kung magpadayin kayo muna na, may biya na lang ko. Mamatay mo ko dali. Pamat, reklamo na ka. Ay, nakikisalikan. Nakikisalikan na babae. Wala ko yung gisaligan. Ay, kung kung paano kay kabalo ko kay kada operasyon ninyo. Naamo dito sa inyo mga babae. Ha? Ayaw ko kayo nanaapang storya. Malakaw na ko kay marami operation. Operasyon, napalera mo ka to ako. Amiga. Ha? Mukuyog ko. Mukuyog ko. Ay, mukuyog ko mag-operasyon mo. Dali pa rin mo, mapuyo ka. Hastilan mo ko. Dali, dali. Pagkaman na niyo. Magpinalagay po. Muban ka po. Dali, dali. Sa man din sa yatake ka. Life ko, palangga di ka. Basta ayaw na pagingunan na. Muban ko operasyon. Ay, nag-resige ko. Oban ko. Sa stilan mo oban ko. Napamatudan ako nga palangga giri ko sa kumbanang si Roy Dolanday. Moto nga ako nang gitangtang o giwagtang ang akong ultimatum ug martial law sa iyaha. Mas may man ang patilawon po nato siyang tagam. At least, dili mo sanay. Karon malipayon mi og dako-dako na po na nga mong anak. Ug buntis na po ko sa among ikaduha karon. Ug si Roy ang himo na kong bodyguard. Salamat, Dolanday, and more power to your program. And good morning to all the listeners. Hangtod sa sunod higayon, kini inyong suwat magtatampo. Barbara. If I should stay.